Mayong gabi. So, naanapod si Mamang laagan, si Mamang diri sa loob. So, anyway, na ay nagpahilot sa kuha na Tagalog dayang sakit yang liyo. So, sakay Tagano. Ako sa 24. So, mag-close na ta. Ground floor. So, na ako diri kang naghilot ko no, guys. Ako gilingaw-lingaw ngayon kita nga akong kaugalingaw para mawala ang mga stress. Balik na puntat pa rin kamo. Sige lang ako naman lang isa. I'm free, wala na ko yung bana, single na ko. Magpagwapa na ta. No? Gwapa ta. Guys, yan yung maginawa ng life. Kung ginawa ng tao. So, may gitawag na trials. Kaihikon naman ko. Sorry. Thank you, ma'am. Namay CR, ma'am? Thank you. So, nana ko sa CR, nangihi, dayon. Wato na po kong gawas. Then tomorrow, na po yung magpahilot sa mga katigong-tigong na kong balik. Anyway, wala naman kong isa. Ay, nako, naano pa sa gawas. So guys, abibitan ninyo, gilingaw-lingaw na lang dyan na ako kung kaugalingon na mawala ang mga stress akong kinabuhi. Kung hindi ko tam maningkamot, kita rin akong magsakto. Anyway, nan ako sa gawas sa loob. Atang na lang kong sakyanan. So, the problem is kung ako'y masakyan pa. So, magpangkulay na lang ito. Tawag kasakyanan. No? So, guys, thank you kayo sa inyong mga support sa buwan. Although lang naalang ko gibati karon ilan tan grabe ang ilangan pero naningkamot gihapon ko. So nana ko sa gawas padulong na kong kugon, so unya na lang ta magchika-chika sa balay. So daghan kayong salamat sa ga-support sa kuha, labi na sa mga client ug katong mga bago na gusto magpahilot na mo, labi na kung naay mo yung mga piya. So traditional hilot or pakita lang sa Facebook ang Masahe de Oro. So guys, daghan kayong salamat ug maayong gabi po sa inyong tanan. Bye bye, lagan si Mamang.